Mga kailiyang Tayuginians, natikman niyo na ba ang pinakamura at pinakamasarap na lechonan ng bayan? Kung hindi pa, tara, samahan kita. Let's go! Yan ay ang Jiking's Lechon Manok, your home of the best lechon na matatagpuan dito sa Antipolo Street. Kahilira lamang ng The Boil Spot, Only Seafoods Grill and Restaurant. Tapat ng Kabayo Station ni Pedro Calusa, dito lamang sa napaka-progresibong bayan ng Tayug, Pangasinan. Halina tikman ang lechon manok na budget-friendly na sa halagang 260. Mapapamura ka sa sarap ng lasa dahil sa tender, juicy, delicious. Katas pa lang, ulam na. Nunid na ang sarsa dahil nanunuot ang lasa hanggang tumirik ang iyong mata. Sabi nga ng Ilocana, umulunag, umimimat, oray kala, agdilpa-dilpat. Kaya mga kailian at mga karatig bayan, halina't tikman ang pinaka-the best na lechonan ng bayan dito sa Tayug, Pangasinan. Swak na swak sa panlasa, lalong swak sa halaga. So ano pang hinihintay mo? Huwag ka nang tutunga-tunga, baka mapasukan ng daga ang iyong bunganga. Sugod na! Iha!